Hi, Mr. Handyman. Ang gagawin po natin ngayon ay LG power issue. O sa mga bago sa channel ko, please hit subscribe button para ma-update po kayo sa mga susunod kong mga videos. And paki-like na rin po and share. Ang gagawin po natin ngayon ay LG LCD TV. How to repair power issue. Once it's turned on, it's okay. But don't turn off. It won't turn on again. Ayan po ang model number niya. Tara, simulan na natin gawin. Sukatan muna natin kung talaga may problema ang power. Check muna natin ang fuse. Yan po, okay naman po siya. Check naman natin ang primary voltage kung okay. Ayan po, okay naman siya. 300 volts DC. Check naman natin ang secondary voltage ng power supply. Ayan po, mababa po ang secondary voltage output. Dapat po kasi 5.2 volts DC at 16.2 volts DC ang secondary voltage output. Ang ibig sabihin po, talagang may power issue. Abnormal ang secondary voltage output. Ito, troubleshoot na natin ang power supply board. Check po muna natin kung meron stored voltage sa filter capacitor. Ayan po. Meron siyang stored voltage sa main filter capacitor. Kaya dapat po i-discharge po natin para maiwasan ang short circuit. Sa ganito pong sira, ang una nating ito troubleshoot ay ang feedback circuit niya. Check po muna natin ang photocoupler IC. Ayan po, okay naman ang photocoupler IC sa tester. Sunod po naman natin ang Zener Shunt Regulator IC.
i-actual po natin siya kasi po di natetester ang IC kung normal ang function niya. Ayan po guys, na-actual na natin ang Zener Shunt Regulator IC. Testing po natin ang power supply kung magno-normal ang secondary output voltage. Ayan po guys, normal na po ang secondary output voltage. 5.22 volts DC at 16.33 volts DC. Ito po ang sira niya, LM431 Zener Shunt Regulator IC. Intermittent po ang pagpapunction ng IC kaya meron siyang power issue. Ayan po guys, nag-continue na po ang power, nawala na ang power issue, kaya okay na po ang unit. Thanks for watching and don't forget to hit subscribe button para ma-update po kayo sa mga darating ko pang mga videos. Thanks.